welcome back! So for today's menu, ang menu natin for today's guys ay mango, sliced na mango at meron tayong sticky rice dito, cucumber, tapos maraming tayo dried chili. So 100% ay maanghang to pero kakayanin natin dahil masarap to. First time ko i-try tong dried chili na i-mix with mango. So umpisahan na natin guys. Inom muna tayo ng tubig. So, for today's drink natin is tubig. Pero hindi siya as in tubig. Is vitamin tubig siya. Tapos matamis siya. Pero tubig. Hindi ko lang kung bakit nilagyan nila ng asukal kasi anong flavor daw to. So, bismillah. Sarap. So, umpisahan na natin guys. Ayan. Parang naglalaway na ako. Bismillah. Grabe. Chili. Sticky rice. Simple lang yung anghang guys. Grabe guys. Daming chili.
Grabe guys, ang tao dito sa Thailand talaga mahilig sa maanghang. Simple lang yung anghang, pero masarap. Alam niyo ba guys, mas maanghang pa yung dry chili kaysa sa fresh. Pero mas masarap yung mango pag maanghang. Grabe. Actually,
pag nanghangan ka, huwag kang uminom ng malamig. Kailangan mainit. Pero yung tubig ko malamig. Pero yung sticky rice. Kasi pag uminom ka guys ng malamig, lalong umanghang yung bunganga mo. Pag uminom ka ng mainit, masakit sa bunganga yung init. Pero saglit lang yung anghang, mawala agad. Sarap. Sana lang. Tapos na tayo. Pawis na pawis ako. So sa mga gustong mag-request lang kayo kung meron yung mga request nyo, kung meron tayong mahanap dito sa Thailand, sa lugar namin kung saan ako di nakatira. Kung may mahanap tayo sa mga gusto nyong ipa-request sa akin, ay gagawan natin ng paraan, gagawin natin. Pero kung wala tayong mahanap, sasabihin ko rin naman sa inyo guys. So mag-request lang kayo. Mag-comment lang kayo sa akin kung anong gusto nyong imumukbang natin. So that's all for today's and thank you for watching. See you in the next video. Bye!